Resort in Magalang, Pampanga. Time check guys, 8 o'clock in the morning. Saturday guys, and we're going to have our family summer outing. So nag-rent po kami ng jeep guys kasi 10 packs po kami.
nandito na po tayo sa may palengke ng Magalang, kaya medyo traffic po ngayon. Palengke na pala natin. Parang Magalang. Palengke. Parang ang sikip yata. Ganyan pala. Nasa ganyan po.
yun. Oo ah. Buti wala pa tao. Matutalo pa yung ano. Ay, wow. Excited na si Rhea. Dito na? Aba. Maliligo ka, Wariate. Maliligo ko. Ha? Oo. Hindi? So guys, finally we're here at Gemwell Adventure Resort. So may isang oras din po yung biyahe guys mula sa bahay kanina. So today is Saturday guys and we're going to have our family outing. So nag-rent po kami ng jeep guys para magkasya po kami. Mukhang marami na po yung tao guys. Yan. Yung mga dumarating na po. So, babalikan po kami ng service mamaya. Pag-uwi na po kami ng 5 o'clock in the afternoon. So, 9 o'clock pa po guys pwedeng pumasok sa mismong pool. So, 8:30 pa lang po. Maghihintay pa po kami ng 30 minutes para makapasok. So guys, nagbayad na po kami ngayon dito sa may entrance. So, papasok na tayo sa loob guys. Yan. So, yung may maghahatid po ng mga gamit namin sa pasok. Na? Ay, tatak pala tayo. Tatakan daw. Kay, sunod na mo kanina. So, tatatakan muna kayo guys bago kayo pumasok. So, ilalagay ko na lang po sa description ko yung link, yung Facebook link po nitong resort. Kung gusto niyo po mag-inquire about sa mga prices ng entrance and mga cabins. So, eto po yung family ko guys, nakasama ngayon. Ayan. So, eto yung bubungad sa inyo guys. Entrance pa lang ng resort. So, eto po yung package namin guys, the Vivo. Good
for 10 packs po siya. Malawak po. So guys, tara po explore natin tong resort habang wala pa po masyadong tao. So meron pong dalawang pool etong resort for kids and adults. So ito po yung pambata guys. So, tingnan naman natin tong for adults, guys. Wow. Yan, may slides po. Mo para sa pamang bago na magalaw. So guys, ito po yung mga baon namin food. So meron pong pansit, lumpiang Shanghai. May mga hotdog din po yan. Saka itlog. May mani. So nagdala po kami ng lutuan guys para magpirito. Taray! Hanggang doon tayo mga kasama nung... Malapit yan! Kaya sayang. Tama niyo. Oo. Ano nakita mo na yung bata? So, ang dami pa pong bakanting cottages, guys. Event po pala dito guys, Yakult.
dito guys kung meron mga magpe-perform. Guys, tatlo po pala yung swimming pools dito. Meron pa siya dito sa likod. Ito yung pinakamalawak, guys. So, ayan po yung London Bridge. Ang ganda po nitong resort, guys. So, napakalawak po niya. So, ikutin pa natin, guys. Ginagampanan yung ilang role natin as Yakult Lady. So maraming salamat po. Mag-enjoy po kayo ngayong araw at see you sa picture taking. Walang absent. Okay? So maraming salamat po. Good morning sa ating lahat. Thank you, Homely. And last po, may we call on Sir Joel for his message po. Thank you. Magandang umaga. Actually, maraming salamat sa lahat po na present, no? So, yan guys, kung meron pong gusto mag-overnight, may mga rooms po dito, family room. Okay? Ingat lang po sa maghapon, enjoy. Kalimutan ko natin yung record, no? Okay, meron kami yung record dyan, hindi ko naman, So guys, kung mag-slide po kayo, ito po yung daan. Paakyat dito sa slide. Dito rin po yung mga restroom. So, marami pong restroom dito. Thank you po. So, ang daming spot guys kung saan kayo pwede mag-picture. Oh, may swimming pool pa po dito. So, 4 po yung pool. Ito pa. 1, 2, 3, 4. 5. Oh, ang dami guys. Yan guys, kung mag-slide po kayo, ito, dito kayo aakyat. Sobrang lawak po nito guys. So sigurado po mag-e-enjoy kayo dito. Ito
dito. Guys, so ang haba ng train. Mga cottages. Oh. So, ang galing po ng pagkakagawa, guys. Style train po siya. Naka-divided po. So, occupied na po halos. Mini train cottage. Hindi, so may ginagawa pa po. Villa, the Managers. So, ito po yung mga villa, guys. Yan. So, meron pa rin po dito. Yan. So, ang dami pong pools, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ito pa po yung isang pool. So, parang private po yung dito. Lawak nito, guys. So, hanggang doon pa siya sa dulo. So, ito yung mga villa, guys. Mga private po. Nakaka-amaze naman po itong Gemwell Adventure Resort, guys. Di lang po siya malawak. Ang ganda pa po ng mga swimming pools niya. Then yung mga statue ng iba't ibang klase ng anime. Yan. Mga dolphins. Yan, guys, so ang dami pa pong bakante dito. Mga cottages. So, napaka-perfect po nitong Gemwell Adventure Resort, guys. This summer season. So, kung mag-outing po kayo, guys, dito na lang po kayo pumunta. So, yan, guys. Ito po halos yung kabuuan nitong resort. So, hope you enjoy, guys. At kakain muna tayo bago tayo mag-swimming. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay!
Picture. Padang ko na. Jun. Yeah.